Come on! Come on! Come on! Edukasyon sa Pagpapakatao Unang Baitang Week 1 Pagilala sa Sarili Magandang araw mga bata, handa na ba kayong matuto, halika at saba-saba tayong mag-aral sa araw na ito. Ang mga batang katulad mo ay likas na pasayahin, pero lalo kang magiging masaya kapag kilala mo ang iyong sarili at nagagawa ang hilig gusto ayon sa iyong interes o potensyal. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang nakilala mo at nasabi ang pansariling gusto, interes, potensyal, kahinaan at damdamin o emosyon. Gawain sa pagkatuto bilang isa, basahin ang mga salitang nakasulat sa ibaba. Pag-isipan kung saan kategorya ito kabilang. Isulat ang letra ng sagot sa loob ng tamang kahon. Mayroon tayong dalawang kahon, ang kahon para sa kakayahan at kahon para sa kahinaan. A. Makulay na larawang iginuhit. Ito ba ay kakayahan o kahinaan? B. Mabagal at malihak bang sa pagsayaw? Ito ba ay kakayahan o kahinaan? C. Matulin at maayos na pagbabasa. Ito ba ay kakayahan o kahinaan? At D. Wala sa tonong pag-awit. Ito ba ay kakayahan o kahinaan? Ang pagkikilala sa sarili ay pag-alam sa iyong gusto, interes at potensyal. Makatutulong ito upang magawa mo ang mga bagay na gusto o kaya mo gawin na nagdudulot sa iyo ng saya. Gayun din, nararapat na alam mo ang iyong kahinaan. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng lungkot o takot sa iyo. Kailangan mong pag-aralan ng mga bagay na hindi mo kayang gawin. Mahalagang makilala mo ang iyong sarili upang magawa mo ang mga bagay na iyong gusto. Masaya makapagsanay, magkaroon ng tiwala sa iyong sarili, makilala ang iba't ibang emosyon, malaman mo ang iyong kakayahan, maging masaya at makapagpasaya. Matukoy ang iyong kahinaan, mapaunlad ang mga hilig, masabi ang iyong damdamin at maisakilos upang magawa ang iyong kakayahan. At para sa karagdagang kaalaman, ipagpatuloy lang natin ang pagbabasa ng ating module sa araw na ito. Halika at ating pasahin ang isang tula. Ang pamagat ng ating tula ay ang Mahiyain si Mara. Siya si Mara, batang mahiyain, laging kayuko at di namamansin, ngunit kalaunan ng kanilang kausapin, doon nalaman ang kahinaang Kim Kim Kim. Ayon sa kanya ay wala siyang talento, di rin marunong magsulat kahit alpabeto, lalo sa pagbilang at pagbasa ng numero at kapag umaawit ay wala sa tono. Isang kaibigan ang sa kanya'y nagpayo. Mara, Huwag kang mahiyang sabihin ang gusto. Pag may hindi kayang gawin, sila lapitan mo. Magulang at gulong mo'y handang tumulong sa iyo. Hindi naglaon, si Mar ay natuto. Bumilang, sumulat at bumasa ng libro. Kaya kasiyahan niya ay hindi maitago. Sa pag-iensayo, napaunlad ang kahinaang tinatago. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa, sagutin ang sumusunod na tanong. Ilagay sa kaloderno ang sagot. 1. Ano ang pamagat ng tula? 2. Sino ang batang binanggit sa tula? 3. Ano ang dahilan ng pagiging mahiyain niya? 4. Paano niya napaunlad ang kanyang mga kahinaan? Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Ipamalas ang iyong natutuhan. Isipin mo na ang iyong sasabihin. Mapapadali ito kung isusulat mo muna ang iyong kakayahan at kahinaan. Maganda at magensayo. Ayain ang iyong nanay, tatay o kapatid upang panoorin ka. ipakilala ang iyong sarili sa iyong pamilya, sabi ng iyong pangalan, edad, hilig o gusto, at iyong kahinaan. Magreti ng mga dahilan kung bakit mo hilig o gusto ang mga ito, ilahad mo rin kung kanino mo ito na mana. Mahalagang makilala mo ng lubusan ang iyong sarili, bahagi ito na malaman mo ang iyong mang gusto, interes, potensyal, kahinaan, at damdamin o emosyon. Maaari kang umingi ng tulong sa iyong guro, magulang, kapatid upang mapaunlad mo ang mga ito. Magensayo magsanay upang lalo pang humusay. Magtiwala rin sa iyong sariling kakayahan. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Piliin ang bilang ng ulap na nagsasaad ng gagawin mo upang mapaunlad ang iyong kahinaan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno o sagot papel. 1. Magsanay 2. Maglaro 3. Humingi ng tulong at 4. Mamasyal <laughs> Gawain sa pagkatuto bilang lima. Lagyan ng check kung ang sitwasyon ay nagpapahayag ng pagpapaunlad ng sariling kahinaan. Lagyan naman ng X kung hindi. Isulat ang sagot sa iyong kwaterno o sagot ang papel. 1. Si Janet ay hindi marunong magbasa. Tuwing walang pasok ay nagpapaturo siya sa kanyang ate. 2. Mabagal tumakbo si Boyet kaya hindi siya napiling maglaro. Hindi na siya sumali sa kahit anong laro. 3. Mabilis mapagod si Carlo dahil mabigat ang kanyang timbang. Sinisikap niyang mag-ehersisyo. Maraming salamat mga bata hanggang sa muli.